Jimle. Tabangan ko, rep. Tabangan mo ko, rep, sir, kay Kuya Jimle. Ulat mo na. Serap man. Dapat katabang si Kuya Jimle. Ha? Eh, taas ka sa lang ninyo sa paloy. Ang taas na. Ang taas na ng baho. Ano yung chicken? Matutumbayan na ang motoran ni Doris. Bawin mo tabi manaan si matutumbayan na motor. Turog pati. Tumbayan ang motoran na pink. Kaya nga ni, sabi ko nga ni, bawin sa matutumbayan. Matutumbayan. So yun mga par, bali tulog kami. Biglang may tawag sa amin na ano, malakas na yung baha. Grabe na yung baha. Ay, kunkurat ng motor ni Doris. Araw, matutumbayan. Baha. Uy, Diyos ko po. Chinilas! Ano, lalo pang lumalakas.
biniglasan na di ko ba ay tandos na tinaas. Si Doris ata nagpapasos eh. Kaninyo, sa karugado na ko baha kaninyo boros. Ha? Karugado na siya Tuba, ikalaw ba? Ato kaya akawoy amoy nakakapawgol ka baha sa kan kay Doris. Akawoyan na amoy nakakapugol ka baha. Si Russell ay ano di kasi itong Russell. Ala palabo na yan sana. Kaya ka na lang rin. Parang lang lang. Ha? Parang lang. Sa daman ba sa daman kita tubaw. Linikwas na naman. Bagay na di oran. Amo di ba kanilog ka di ba na mo adi bahadi? Amo di ba kanilog ka baloy na mo adi bahadi? Dapat ka to, kawiyat ka, ano dun? Ay, Tabahan mo kurek. Tabahan mo kurek si Sangsang. Sante Kuya Jimle. Tabahan kurek. Tabahan mo kurek, Sante Kuya Jimle. Ulat mo na. Terap man. Dapat katabang si Kuya Jimle. Nagsira. Ha? Itaas ka sa lang ninyo sa baloy. Diyan ka lang! Ha? Nasa taas baga. Ako, ay mo, santo sa nanay ka loob.
Ah. Dak, hawakan mo nga. Hawakan mo to. Bakit ganito? Ah! Angkong! Mama! Pagenta! Pagenta! Iyan mo, ano? Pidul! Wala sulit mo mo. Ha? Wala di mo mo sakto kayo. Makasulit naman. Naglarakit na lang ito. Sige, sabi na. Tiga po, hinarang ano. Istiri mo. Magkulang sipon. So yun mga par, ito na yung pinakamalakas na baha dito sa amin na nangyayari. At yun, tulog na tulog kami. Binulabog kami ng mga maingay na busis at may nagtatawag na baha na raw. Ito na, baha na. Naku. Pagkagising, ligo agad, swimming. At yung ano natin, kapitbahay, kasi mag-isa lang din siya. Tinulungan ko kasi yung asawa niyang sundalo, may anak pa. Yung mga motor nila inaabot na ng tubig. Yung sasakyan namin itinaas ko dito kasi masisira yung makina niya. Ano, grabe na. Grabe yung baha. Yo! Ayan po. Yan ang kapitbahay namin dyan, oh. Kasi mababa yung bahay nila. Kaya yung bagsak ng tubig dyan sa kanila papunta. Yan, oh. Yung tricycle hindi ko na kayang matanggal kasi malalim na. Grabe. Baha. Sarado. Ano, baha na din sa loob nila. Grabe, mababa kasi yung area namin. Kasi walang flood control. Wala, turugman kami. Ah. Grabe yun. Yung tanim dyan na palay kahapon ni Paidok, wala na. Lunod na. Baka maghapon yung baha na to kasi yung ulan diretso magdamag na yung ulan. Grabe yung
Ito na yung pinakang malakas na baha na nakita ko dito. Dito sa amin. Yung baha talagang grabe na. Ayun. Pag-agos itong sawa na nag-aanod. Dito yan eh. Oh! Ikaw mo saan? Mga sasakyan na matataas, hindi nakakadaan. Grabing tubig na to. Lalim. Yung ano kasi yung sapa umapaw na. Ito yung problema namin dito, lalo na nung dito pa kami nakatira. Dito sa luma na to. Kasi ulan-ulan lang. Yung tubig talaga lagpas tuhod dyan. Nung dito pa kami nakatira. Buti na lang nagpagawa ng bahay yung kapatid ni Mrs. Kaya medyo safe na kami. Kasi tinaasan, alos mataas to ng sa kalsada. Kaya di sa pinapasok ng tubig dito sa loob. Kasi tinaasan talaga. Hanggang dyan lang yung tubig niya. Ayan po, bumaba na yung tubig kasi yung baha dito dumadaan lang pero malakas. Eh tumigil na yung ulan kaya medyo umano na yung tubig, gumupa na. Ayan. Gumupa na yung tubig. Pero pag umulan pa yan, diretso yan. Ganun pa rin yun. Ayan. Oh. Kasi kanina dito nagpas tuhod dito sa kalsada. Ngayon dito na lang. Yo! Shout out! Ano mo pa na? Salamat. At sana wag lang umulan para hindi na manok. At siguro malamang doon sa Bacolod ganun na naman ang nangyayari. Ikot na naman tayo. Amoy. Grabe baha. Ano mo pa na? Yung mga palayan na naman sa baba, sigurado yun. Yung mga malapit ng anihin dyan sa baba, dun sa baba ng paaralan, sigurado yun. Buti na itaas ko yung sakyan. Oh, relief.
Dito ulit mo ang gulong. Kudiretso. Sige. 1, 2, 3. One, two, three. One, two, three. Di tadi kayang dato ah. Ay, kuha, ano to? Kapangin kami. Lurus. Lurus. Basta. Wala, kuhan to. Ato ka na, barangay hall. Ganda na yun. Support. Ito baka magriban sa pa. Hindi mo nga pwedeng buha yun. One, two. Up. Yan. Safe na yan dyan. Pinabot ng tubig na. Oh, ayan. Oo. Oh. Dito yung tubig. Ganito yung tubig kanina. Yung motor nila na dalawa, naakyat ko kanina na di pa masyado malakas yung baha. Nawawa naman. Wala kasi yung asawa niya kasi sandalo nga. Mga kasama niya yung anak niya, mga babae. Yan. Kapin muna tayo. Ayan po yung baha. Bali wala na yung baha. Kaso ayan na naman yung ulan. Kaya yung mga motor doon sa kapitbahay namin nilagay ko na rito. Habang wala ng tubig doon sa harap nila. Dito na sa amin yung motor nila, yung dalawa saka yung tricycle. Kasi posibleng bumalik pa yung baha kasi puno na yung sapa doon sa ano. Tapos wala pa kaming Tapos wala pa kaming balita kasi brand out, wala na rin signal. Yun. Kahapon, wala. Pagsisilin sa power station. Oo. Kasi hindi ko alam. Parang ano. Nangyari at sobrang out. Ayan na. Lakas na naman. Kaya posibleng bumalik yung baha na ganun kalakas kasi kunti na lang yung ano ng tubig. Oh, magdamag yun. Kaya possible dun sa Bacolod, alam na. Ikot na naman yung team na paggawa. At sana wag na mag-ulan. Tumigil na yung ulan kasi napakalakas ng ulan. Oh. Grabe. Mabilis yung pagtaas ng tubig, mabilis yung pagbaba din. Pero yung pinsala, napakalaki ng pinsala. Kawawa yung mga bahay na mababang lugar. Di na yan. Okay na yan. Medyo yung sasakyan ko
Pag sa nila biyanan, ito na sa taas na. Mga motor ko nandyan din. Yung kulong-kulong nandyan. Kaya okay na. Kaso yung mga ibang panggatong, inanod na ng baha. Yung iba. Ayan. Lumakas na naman yung ulan. Yung palay dun sa kabila na bagong tanim ay lunod na ng tubig. Kaya yung mga malapit ng anihin, alam na, sigurado binahana. Wala nang tubig dyan sa harap nila dito. Ayan, naiipon na naman yung tubig. Ipon na naman yung tubig. Lalagpasan naman yan dito. Tingnan natin yung sapak dun sa ano. Tingnan natin doon sa baba, doon sa may school. Kasi baha na rin dyan. Kasi galing sa sapa nga. Mababa dito banda. Reporter! Ang baha na. Kalsada, taling dyan. Kakatakot dito kung may ano, may ahas. Yan, baha na. Iyo. Ayan na. Yung mga palayan dito ay lulod na ng tubig. Yung maputi na doon banda. Puro tubig na. Dito baha na rin. Ito yung school ng anak ko. Bahan. Puro tubig na yung palayan, oh. Tingnan natin, dito na lang ako sa school dadaan. Kasi nakakatakot din, baka may sawa, ahas, kubra. Tanaw naman dito yung tubig. Yan lang, puro tubig na yung palayan. Kawawa naman nung mga malapit na kasi yung pista dito sa amin. Sana bago magpista, aanihin na yan. Pero yan yung nangyayari. Yung palay nilang aanihin na inaasahan, ayan na, puro tubig na po. Mga isang linggo sana pwede nang anihin yan. Kaso inandid pa ng tubig, baha. Ito nga pwede na, oh. Kaso tubig na. Adi halan. Si Manuel. Manuel. Ano gagamitan ka po? Bura. Puro tubig na. Yung palay na to sa angkil ng asawa ko. So may tubig na rin. May makakaani pa naman dyan kasi hindi na ganun karami yung maaani. Baga kunti na lang kasi yung iba matatabulan ng mga putik-putik. Ha? Yung ulan, magdamag na ulan, ganun agad karami yung tubig.
Signal number 1 pa lang yung Camarines Sur. Bay, okay lang yun basta walang hangin na malakas. Kasi pag yung hangin malakas, mga bahay na hindi simentado magigiba. Sana ulan lang at sana puminto na. Pwede pa nga naglalandfall ata. Kasi kagabi bago ko natulog, tinignan ko yung sa Facebook, hindi pa siya naglalandfall. Doon muna ako sa bahay kasi magluto ng pananghalian. Ayan, bumaba na yung tubig. Kanina puno to. Bumaba na. At pag napuno na naman yan, sigurado aapaw na naman yung kabila. Grabe yung tubig. At nagsisimula nang lumakas yung hangin dito sa labas.